Umpisa na natin yung paglilinis dito sa ano, sa balog. Ayan, hawak ni Papa Dolph yung karitilya. Ayun. Malupit! Ayun o, si Mato mo. Siya pa umakyat din o. Hi guys, good morning sa ating lahat. September 5. So atin tayo ng bayanihan guys dito sa Swan. So nandito na ako sa Labrador. Mukhang late na yata ako. So ride safe po tayo lagi. Mga kasalubong natin dyan. Today is Sunday, September 5. No overtaking. Oops, may aso. Nakakalang tayo. So nasa Petro na sila guys. So, mga 20 minutes. Mga Yamaha Pinus to? Ayos ah. Mio Pino, Yamaha Pino. So okay din ah. May naka-ibo rin oh, may naka-short. Halo-halo guys. May ikot yung mga gulong. Ang cute no. Parang ako. Ang saya-saya nila oh. Ayan, parang ako masaya din kahit malungkot. Yeah. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So, nasa ano na tayo, Swan?
Panalo. Ah? Long time no see ah. Kala ko nasa ano pa kayo? 7-Eleven. Kala ko konti lang kayo. Madami na pala no. Sir, morning. Pag ganda ng motor natin ah. Ay, minsan ako si madam. Pops, good morning. Good morning, sir. Morning, madam. Vice. Namiss ko to eh. Hoy! Ha? Tagal niya nang wala. Sabi mo, nasa Dagupan ka ta. Wala pang 5 minutes, andito ka na. Sa dago pa na ako kanina. Dito pala kami din pa ni. Sa sentrum? Sa lukaw? Ano? Hindi, doon sa harap ng bahay nyo. Sa bukal yan, wala ako doon. Good morning, sir. Good morning, madam. Jat. Pakai si mama saya agak jahat. Nga po kami mama dago. Yaw! Ah, tulyo ka lang. Awit, mahatin, Jat. Tapos na yung dorat niya. Okay. Yung ano? Kanto? Ay. Si, ang bibinyagan. Sila. Ay, ang tuwing na? Ano yung manungkigil lang? Ayun oh. Kala ko si Jamijini. Ha? Pag Jamijini. Ha? Wala anong oras yung tama? Ay? Ma'am Jai. Ata. Akin minatiyan si Richard. Di, bayan yan. Di ba? Nasa mo? Minatiyan niya sa kanila. Ay, si ano, si Chad. Yung ano. Ay, sa mga tayo. Kat nga na ba? Ma, nasa yung garap yun. Mayari mo na ba? Sarap to. Ano, si Chilo? Ay, hello. Sa camera na po ako, mama. Wala. Nakapatay to. Ay, naku. Ha? Ayan, punta sa bayanihan. Guys, balik na tayo. Magbabayanihan na tayo, guys. Amador in the house. Hi. Ang titignan mo dyan. May tinitignan ka.
bayanihan o maglilinis o ano ba yun. Ayun, COVID na pala sa looban, pero simintado naman yung daan. Ayun, makikita nyo may bumuksan sa taas. Huwag nang umakyat sa taas. Kaliwa tayo guys. Tayo kakanan. Tayo. Dito tayo sa tamang daan. Napakalamig na daan. Hip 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 hip. Bawal pictorial dito, private property. Bawal daw ang ano. Bawal ang pictorial. Private property. Dito tayo sa Balog. Balog S, ayan. Sual, Pangasinan. Balog Elementary. Ayan, Balog. Kala ko Bulog. Balog pala. Balog Elementary, ayan. Ha? Oo. Parang namamagnet. Tayo guys sa Balog. Yung maro namin Pangasinan noong December 27. Pangasinan mo. Sa umpisa na natin yung paglilinis dito sa sa Balog. Ayan, hawak ni Papa Dolph yung karitilya. Ayun. Yan yung brigada natin dito sa sa Balog. Balog Elementary School, Sual, Pangasinan. So yan. Ayan o. So nandito tayo guys. Shout out sa atin lahat, Ibo, ARCP Pangasinan. Ayan, Balog, ayan. Bangking. May trabaho ako, cameraman ako. Ayan, si Pops. Nagwawalis kahit wala namang winawalisan. Asan yung dumi? Wala. Wala na. Ayan, si Madam Lela. Siya yung founder dito. Siya yung umpisa rito, si Madam Lela. Oo, napagod na si Sir Jeff kamo. Ha? Napagod. Bantay ka ron. Sige, maglinis na kayo, bakit? Bakit hindi na? Ako rapat lang ako ah. Ang tuyong tako dito kakain. Dapat
Ayaw mo ni ala Ayan, mo walis tambo mo, makawalis siring gan tambo niya mo. Pero ano Palis tambo. wala nang walis. Photographer natin. Hindi, wala akong cellphone. Sira yung cellphone ko. Sinong photographer natin sa ako? Photographer na, sige. Photographer ka yan normal. Papasa-pasa na lang. Uy, sir. Marami nang kuha. Kanina pa. Okay, nakuha mo na. Video pa nga. Nasawa na Video pa nga kanina eh. Ayan. Ito oh, ano natin. Sumala tayo dito para mag... Doon na. wala Sa taas, doon sa highway. Doon sa highway. Di ba pa white Taiwan lisan eh. Ayan, nandito tayo ngayon. Ayan, linis na tayo. Oh. Dito na lang to. Uy, punta tayo sa maing. Doon ba manamot ka man, nanonood ka. Nanonood din sa aman, tingin di man eh. Dito sa taas pala. Para kita. Ay, manamat ka madam, di man? Manamat ka. Manamat ka mama. Yan, naglilinis sila, maglilinis. Bawal talaga lumabas sa amin ngayon. Doon ako natulog sa lawa. Ninja move. Ay, gusto na din kayo ito. Mag-uuling tayo dito. Pagod ako ah. Kuntinualik lang. Mamaya hapon ito, mas baka mas marami pa. Tapos yung capacity ko, 3 na tao. Oh, bawala alak, liquor ban. Ayan, kasi labas kayo ng labas ng bahay. Sabi mo walang lalabas. Kung walang lalabas yan, ito nagwalas kayo. Ayan tuloy. Ang titigas kasi ng ulo nyo. Pag sinabi mo ng lalabas, walang lalabas. Bawal din ang swimming. Oo, tama 'yon. Kaya kayo mga babae, wag kayo paluloko sa ano. Joke lang. Ako nga man, tatakil ako ng kaibigan ko pag binalikan ko pa rin. Ayan, naglinis sila. Ayan. Kaya nga, mag-ulit ka na. Pabalik ka na naman dun sa... Sa hulog. Dito. Man dito. Madumi. Saka sa baba pre, dito pa. Ayun o, si Mato o. Siya pa umakyat din o. Sige, tuloy lang ang paglilinis. Ayan, naglilinis tayo dito guys. Ayan. Dahil ano, ito yung brigada natin sa buwan ng September. Pero na kasi kaya kailangan maglinis. Ayan. Sumadami tayo dyan oh. Ayan, ayan sila. Sa baba. Yung sangong. To. Ay, hindi siguro. Pwedeng gumawa ng baba eh. Ano eh?
Basta madumi yan. Totoo yan. Hawakan mo. Hawakan Wag, mo. baka maagat. Hawakan mo nga. Totoo nga. Meron pa sa likod. Sa likod. Siguro Last na. May isa na last na lang. dahil lang sa ano yan. Siguro lalaki. Ha? Sa lalaki yan. Two types of me. Kaya. Ito sa akin, ang tagal mo ano. Ang tagal matapos mo ako. Dragon kasi yung pinalagay ko. Pagkip ko lang ko. Yan,